Okay, let's go. Yo, kumusta? Ako nga pala si Francis, kaya tara, samahan niyo ako sa aking kwento at story vlogs. So, yun guys, update ko lang kayo for the past 8 years. This is my first time na makasali ulit sa fun run. So, wala tayong goal na manalo. Ang goal ko lang is to finish the race. I mean the fun run strong. So, yun lang yung goal ko ngayon. So, kasi hindi na tayo for competition eh. Siyempre kasama ko ngayon si Sir Ower. Dito tayo shortcut dadaan. Ito yung shortcut ng mga walang lisensya. Mga kolorom. Yo! Have a nice day everyone. Uy! Alas 2 pa kami nagkirailan. Paano kaya ako makaabot sa top 100? Tapos kayo. Ako pang 100 mo. Hello po. Ay, hello po. May mag-release? Baka ako ang singlet uli. Dating reservist. Dahil pa po. Panis. 8 years bago nakapag-panran. So walang goal, ang goal ay mag-finish, ay matapos yung laro ng panis. Lakas oh. Tapos na mama ko. O wala tong kami ka to. Gabayan mo po kami sa nadaanan. Sana po walang madisgrasya sa amin. Amen! Ano feeling, Wer? Anong feeling ang panran? Okay. Ano lang? Bakit masasabi namin ngayon? Pero makatapos. Let's go, Buyo! Let's go, Buyo! I-re ba yan yung bagas? Okay, clean stop niya. Hoy, iriban sa nagkakoy! Grabe ang baya. Puta ka lang. Kalabi ng burin, may U-turn lang. Walang pala. Ano? Tuwal? Doon pa sa premier mo agad. Pinawara sa train niya. Ang importante dahil na-dismayo. Mayang practice. Ito ang kakajasin ka ako bilang. Hiritan ko ko di tanglay ang bitis ko. Finish strong. No, sa mga doon nakabali sa top 3, nagpila daw may libreng bagas. Go home na, go home na. Uy, dukol pa nga walat. Lakaw. Lakaw. Hindi ka magtukaw, lakaw dali. Kuya, video. Lakaw, sige, lakaw. Okay pa? Back to base. Back to base where? Yun na yan hawak mo.
Anong masasabi mo sa panran? Grabe, nakakapagod. Lalo pag wala kang ensayo. Tatalunin ka lang ng mga mamaw. Panran pero malungkot pag abot sa finish, malungkot.